Hey guys, it's me again, Sherry. Welcome to another video. So for today's video guys is i-share ko sa inyo kung paano ko po naabot agad yung 500 plus subscribers. Yes guys, in just one day. So kung gusto nyong malaman, make sure na tatapusin nyo ang video na to para malaman nyo po ang buong detalye. Una sa lahat is gusto ko lang magpapasalamat sa lahat ng sumuporta, sa lahat ng nag-subscribe. Thank you so much guys. Hindi ko po maabot ang lahat ng to kung hindi dahil sa inyo. Maraming salamat po. So promise ko po pag na-reach ko na po yung requirements ni YouTube at saka na-monetize na po yung account ko, magpapa-giveaway ako agad. So, thank you so much guys. Sana po hindi kayo magsawang sumuporta sa channel ko. Sana hindi kayo magsawang manood. Thank you so much. So, ito na nga, pag-uusapan na natin kung ano ang mga ginawa ko. So guys, alam naman natin na bago pa lang tayo, pag small YouTuber pa lang tayo, nahihirapan talaga tayong i-reach ang 1,000 subscribers at saka yung 4,000 watch hours. Kailangan talaga nating magsika, kailangan talaga nating magporsige para ma-reach yung requirements ni YouTube. Nakikipag-sub to sub tayo, nakikipag-VLS, pero hindi po lahat guys umaasa tayo dyan. Kasi yung iba is hindi po faithful. Sinasabi nila na na-subscribe na kita pero hindi pa po, at saka yung iba nag-unsubscribe. So hindi lang sa pakikipag-sub to sub or BLS para mag-grow yung YouTube channel natin. Kailangan din nating gumawa ng paraan, kailangan din nating mag-isip ng paraan, kailangan din nating mag-research kung ano ang mga dapat gawin para ma-reach natin ang requirements ni YouTube. Yes guys, meron namang mga ibang tao or ibang YouTuber na nagpo-promote sila ng channel. So, kailangan mo lang i-PM sila at saka kailangan mo ring sundin kung ano yung mga dapat gawin, yung ano yung mga mechanics nila para ma-promote yung channel mo. So, ito na nga guys, paano ko ba na-reach yung 500 subscribers in just one day? So, sa Facebook guys is marami pong mga Facebook page na lahat doon ay mga vloggers at yung mga nagsisimula pa lang, mga small YouTuber pa lang. So, sinalihan ko po lahat yun, sinalihan ko, nakikipag-sub to sub ako, nakikipag-VLS ako. Pero napag-isipan ko na hindi naman lahat maiasa ko dito. Kailangan kong magsikap, kailangan kong gumawa ng paraan, kailangan kong mag-isip ng paraan para makakuha agad-agad ng subscribers. Sobrang thankful ko po guys kasi meron pong nag-post dun sa Facebook page na nagpo-promote sila ng channel for affordable price. Yes guys, kailangan nating gumastos para lang ma-promote yung channel natin, para ma-boost yung channel natin. So, hindi naman ito a kind of cheating kasi pinaghirapan naman natin ito guys. Yung perang ginastos natin is pinaghirapan din natin yun. So, hindi ito siya pag-cheat. So, ayun na nga, nag-PM ako agad doon sa nag-post sa Facebook. So, sinabi ko po na legit po ba talaga ito? Meron po ba kayong proof kung totoo ba talaga? Kung madadagdagan ba talaga yung subscribers namin? Permanent subscribers ba talaga ito? Hindi ba ito mai-spam? Yes guys, totoo talaga 100%. So, una doon is hindi pa ako naniniwala kasi alam naman natin ngayon na marami ng scammer at saka isa na ako sa biktima dati na na-scam ako ng 6,000 pesos. Kaya nga, ayun, chinek ko muna yung profile nila kung talagang legit ba. So, nakikita ko doon na marami namang nagpapagawa sa kanila, na-reach na yung 1,000 subscribers. Kaya ayun, nag-avail ako sa kanila. 252 subscribers pa lang ako nun guys. At saka, naghihintay lang ako kung madadagdagan ba talaga yung subscribers ko. So, after few hours, ayun, nadadagdagan na talaga. Nagiging 300, nagiging 400, at saka nagiging more than 500. At saka, ang maganda dito guys, hindi mo lang sila magiging subscribers, magiging viewers mo din sila at the same time. At saka, manonood talaga sila, lalong-lalo na't maganda yung content mo, may mga natutunan sila, may nakukuha silang aral, so magiging viewers mo talaga sila. Sa mga gustong magpa-promote, sa mga gustong mag-avail, i-PM nyo lang ako sa Facebook page ko. Ilalagay ko lang yung link sa description box. Guys, i-like nyo na rin yung Facebook page ko at saka sasagutin ko kayo.
So that's all for today's video guys. Sana may nakuha po kayong idea at saka pag-iisipan nyo muna. So guys, do not hesitate to inbox me, sasagutin ko po kayo. So guys, thank you so much for watching. Thank you so much sa mga suporta. Sobrang thankful ako dahil nandyan kayo palaging sumusuporta sa akin. Thank you so much guys. Hopefully, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please mag-subscribe na kayo at saka i-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload. Thank you so much guys. Bye-bye. See you on my next video.